Yan, from Versace. Congratulations, Kens. You deserve this from your hard work and sacrifices. Hi guys, welcome to this video and I'm here to share to you my experience on buying directly from Versace website. And ang hirap kasing mamili ngayon, lalo na lockdown. At the same time, hindi rin makalabas. And isa lang talagang shop dito ng Versace dito sa Philippines, which is in Soler. Pero yung hinahanap kong item wala doon. Paano masabi? And I really love Versace, like the shoes, okay, combination of the belt and their loafers. And ito talagang pinakadahilan kung bakit ako napabili. It is because yung gamit kong slides, ayan o, nginat-ngat ng aso, ginawa niyang dog food. Kaya napilitan talaga ako maghanap kung saan ako pwede makabili. And then nag-search ako sa Google. I saw the website of Versace. And kaya rin ako napabili because they are offering free shipping and handling, including the tax, no? So from Europe directly sa Philippines. Na-amaze ako kasi I don't need to go to physical store anymore. But I'm here to check kung ano ba yung meron pag bumili kayo directly to them. Okay, so here's the box. I received this today and I ordered last week. So more or less mga 7 to 8 days lang nandyan na agad sa'yo. Tapos I did not pay for any tax and etc. because they already handle it. So right now, let's check kung ano yung meron dito sa box. So if you will see, this is the receipt. Ayan, Versace. Sabay-sabay natin tignan yung loob, no? Kung ano yung matatanggap natin. Ang ganda. Kaya pala malaki yung box niya kasi malalaki din mismo yung box ng item. So I assume this is for the slides, yung slippers. And then, ito rin yung siguro ito yung I do not know ano ba to. Check natin. Tapos I also purchased eyeglasses, which is I think this is the eyeglasses. So maganda yung packaging from box. Tapos ayun, may letter pa. Tingnan natin kung ano yung letter. Saan natin? Yan, from Versace. Congratulations, Kens. You deserve this from your hard work and sacrifices. Actually, ako yung naglagay nitong note na to. Chinek ko lang kung paano sila magbigay ng letter pag bibili ka online. Pero literal, gift ko to para sa akin. Siyempre, kailangan rin natin rewardan yung sarili natin. Tama. Let's just check what's inside the boxes of this item. Okay, so first, nabubuksan natin itong box na to. I think this is the cup, no? So, ganda ng packaging niya. Talagang kitang-kita mo na Versace. Okay. Yan. Ito yung cup. Yan. Sobrang ganda niya actually. Sobrang ganda niya. So, as you can see, yan, ito yung mga tag, the Medusa logo behind the cup. So, ganda nga. Yung shades. Ito. Tignan natin. So, complete with the manual and also itong pamunas. So, parang bumili ka rin literal sa shop, no? So, here's the shades. Ayan. Kasi mahilig ako sa sa aviator shades, no? So, ayan. Ganda. Ganda niya. Sobrang ganda niya. Testing natin. Bagay na bagay, di ba? Hindi totoo yan.
Tapos, of course, yung reason kung bakit talaga ako bumili is yung slides ko, yung tsinelas ko. Nadamay na lang yung shades tsaka cup. So, ito yung box niya. Yan. Complete. Okay, so same, parehong-pareho nung tsinelas na gamit ko dati. Ito. So, yan. Actually, kaya rin talaga ako pumiling bago kasi we're preparing for our Balisin trip. So, beach yun eh. So, kailangan ko talagang tsinelas, shades, tapos sombrero. So, ito siya. Yan. Kaya, ito yung nginat-ngat nung aso ko. Ito, kung makikita nyo. So, sa mga gusto nito, yung mga 8.5 US size, comment lang kayo sa baba. Malay nyo, ipatapon natin. So, ayan. Siyempre, hindi ko naggagamitin tong isa. Pwede pa naman siya gamitin. Kaya nga lang, may mga ngat-ngat na sa likod. Pero hindi naman siya kita pag suot mo. So, ito na yung gagamitin ko ngayon. And, yun, kaya ko lang share ito. Kasi first time kong bumili online. And syempre, double check ko lahat if legit. So, it's the official website of Versace talaga. And nakakatuwa kasi free shipping and handling, pati yung tax binayaran na rin nila. And madalas may discount pa sila. So that's it. Thank you for watching this video. You can subscribe in my YouTube channel, pati sa Facebook, like nyo po ako, and also sa TikTok. This is not my content, naisipan ko lang i-share yung pinamili ko, kasi baka mamaya Versace lover ka rin. So with that, thank you so much.